Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagtataguyod ng anak ay isang tungkulin para sa mga gustong maging magulang. Kaya nga may iilan na gagawin ang lahat kahit mapalayo man sila sa kanilang mga anak upang maibigay lamang sa mga ito ang kanilang pangangailangan. Ikaw kabarangay, ano ang handa mong isakripisyo para sa mga anak mo? Dear Papa Dudut, hindi lang mga ilaw ng tahanan ang handang magsakripisyo para sa kanilang mga anak, kundi maging ang mga tulad namin na haligi ng tahanan. Kaya nga kahit mahirap mapalayo sa pamilya ay tinitiis ko ang lungkot, mabigyan lang na magandang kinabukasan ang aking anak na naiwan sa Pilipinas. Walang gabi bago ako matulog na hindi ko iniisip ang magiging buhay ng anak ko sa hinaharap. Sakaling wala akong ipong pera. Buti na lamang kahit papaano ay napapasaya ako ng programa ninyong Barangay Love Stories na madalas ko pong pinakikinggan online. Tapos isang araw ay naisip kong magpadala na lamang ng sulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang aking kwento o Papa Dudut. Bago tayo pumunta doon, magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang J. Mark. 31 years old at isang OFW dito sa Taiwan. Bali factory worker ako rito at mag-iisang taon pa lamang ngayong 2025. Tubong Quezon City ako at nasa biyanang kong babae ang kaisa-isa kong anak. Mahirap na talaga ang pamilya namin noong araw. Hindi nga ako nakatungtong sa kolehiyo at hanggang high school lamang ang natapos ko. Sa kabila ng lahat, masipag ako at madiskarte sa buhay. Sa katunayan ay marami na akong negosyong pinasok pero lahat ay kulelat dahil nahihirapan akong palaguin ang puhunan ko. Siguro ay dahil wala akong sapat na kaalaman. Na-scam at inuutangan pero hindi binabayaran hanggang sa nakapasok at nagtrabaho na lamang ako bilang janitor. Papadudot bunso ako sa 6 na magkakapatid at lahat ng mga kuya at ate ko ay may sarili na pong pamilya. Pareho na ring patay ang mga magulang namin. Kaya mag-isa na lamang akong namumuhay na mga panahong nakilala ko si Katrina, ang nanay ng anak ko. Sa isang online dating app kami nagkakilala taong 2023. Masarap ba? Sarap ng ano? Yung burger tsaka fries na sinasawsaw mo sa ice cream. Ay, oo naman! Favorite ko tong burger pero mas panalo tong fries na sinasawsaw sa ice cream. Ngayon ko lang nalaman na pwede pala tong gawing sawsawan. Sanay lang kasi ako sa ketchup eh. Kanya-kanyang trip lang naman yan. Madalas ginagawa ko rin yan pag naaalatan ako masyado sa fries nila. Kuya ko nga pala nagturo sa akin yan. Nakita raw niya sa anak niya kaya ginaya niya. Talaga? Ibang klase na rin ang panahon natin ngayon, ano? Bata na yung nagtuturo sa mga matatanda. Pero sigurado ako na tinuruan lang din naman yung pamangking ko ng mga kalaro niya. At salamat din sa pagtuturo sa akin. Hindi kasi ako mahilig sa fries. Kasi tama ka na minsan medyo maalat talaga. Pero ngayon may pangontra na ako sa alat kapag sinawsaw sa ice cream. Mas masarap pa. Salamat ulit. Wala yun, ano ka ba? Maliit na bagay lang yun. Ang totoo, ako nga ang dapat magpasalamat sa iyo eh. Saan naman? Kasi pumayag kang makipagkita sa akin. Bakit naman hindi? Mabait ka naman, tsaka maayos kang kausap sa chat. Sabihin na natin ganun na okay akong kausap para sa'yo. Pero ano kasi, Kasi ano? baka lang na turn off ka nung sinabi ko yung trabaho ko sa'yo. Na janitor lang ako. Unang-una, walang masama sa pagiging janitor. Pangalawa, marangal na trabaho yun. Hindi ka lang basta janitor ha, kundi janitor ka.
Yung serbisyo mo kailangan niya ng isang kumpanya para maging malinis at organisado yung lugar nila. Salamat na ganyan yung naiisip mo. Nahihiya lang kasi talaga ako lalo na kung ikukumpara sa trabaho mo. Kasi nag-uopisina ka, kaya walang binatbat yung trabaho ko sa'yo. Huwag mong sabihin yan. Hindi ka dapat nag-iisip ng ganyan. Sinusubukan ko namang pigilan, pero minsan automatic na yun agad yung naiisip ko. Pero proud naman ako sa ginagawa ko. Kasi sabi mo nga, marangal yung trabaho ko. Tama ka. Sa akin ka makinig. Huwag sa kung sino-sino dyan na wala namang alam, kundi kumpara yung mga ginagawa nila. As if naman may nakikipagkumpetensya sa kanila, no? Niwala nga rin silang ambag sa buhay mo eh. Sa bagay, maiba nga pala tayo. Ano yun? Kailan ka pala huling nagkaroon ng boyfriend? Parang 2 years ago pa yata yun. Gaano kayo katagal? Nakalimutan ko na nga lang kung ilang taon na kami kasi syempre, kinalimutan ko na siya simula nung naghiwalay kami. In fact, kasal na lang talagang kulang sa amin pero life happens. Bakit kayo naghiwalay? Anong dahilan? Siguro hindi lang kami talaga yung nakatadhana sa isa't isa. Tsaka bukod doon, ilang beses na siyang nagloko eh. Ako naman si Gaga, mahilig yata sa red flag. Imbis na hiwalayan ko na siya nung unang beses niya ako niloko, winagayway ko pa sa ere yung pagiging red flag niya. In short, binigyan ko pa siya ng hindi lang isa, kundi maraming tsansa para mas lokohin at saktan ako. Paano mo na-realize na ayaw mo na? Nung malaman ko na nabuntis niya yung best friend ko na paulit-ulit na dahilan ng pag-aaway namin. Nasabi ko na lang sa sarili ko na, girl, tama na. Maawa ka na sa sarili mo. Ayun, doon ko na siya hiniwalayan. Grabe rin pala yung ginawa niya sa'yo, no? Nakakatroma. Sinabi mo pa. Kaya nga pagkatapos nun, 2 taon din akong hindi nagpaligaw o nag-boyfriend. Wala na-trauma na sabi mo nga. Tsaka, in-enjoy ko muna yung pagiging single ko nun. Hanggang sa na-realize ko na gusto ko na ulit ma-in love. Kaya ka ba nasa dating app? Oo, tsaka kaya kita nakilala dun. Ikaw, bakit ka naman nasa dating app? Tulad mo, gusto ko rin ma-in love. Nox naman. Swerte mo nakilala mo ako kasi kung hindi mo na itatanong, masarap ako magmahal. Aba, tinawanan lang ako. Hindi ka naniniwala? Ano, sabihin mo, hindi ka naniniwala, no? Pamilyar ka naman siguro sa kasabihan na to see is to believe. Kaya maniniwala lang ako kapag pinatunayan mo. Ibang klase, ako pa talaga yung hinamon. Ayos mukhang palaban ka. Ay, oo naman. Wala yata akong inaatrasan. Sa dami ba naman ng masasakit na pinagdaanan ko sa buhay ko? Sisiw na lang yung mga hamon mo. Kahit sino, lalabanan ko. Eme lang, baka isipin mo, napakako naman. Wala akong iniisip na ganyan. Naaaliw nga ako sa'yo Aba, at ginawa mo pa akong clown ha? Uy, hindi Ano ka? Biro lang. Buti pa kain na lang tayo, tapos ikaw naman magkwento tungkol sa dati mong love life. Papadudot maganda si Katrina. Siya ang tipo kong babae at aminin kong natulala talaga ako ng sandali ng unang beses ko siyang makita. Akala ko nga ay nananaginip lamang ako lalo na nung pumayag siyang makipagkita sa akin. Simula kasi noong nagkausap kami ay hindi ko na itinago sa kanya ang trabaho ko. Nag-alala lamang ako dahil baka hindi niya ako tanggapin kahit bilang kaibigan man lamang dahil nga sa pagiging janitor ko. Hindi naman po sa minamaliit ko ang trabaho ko. Alam ko sa sarili kong marangal ang ginagawa ko at nagsisikap naman ako sa buhay. Pero kung may pwede pa akong gawin na ibang trabaho bukod sa paglalampaso ng sahig at pagpupunas ng bintana ay nakahanda ko talagang gawin, Papadudot. Sa kabila ng lahat ay pinaramdam sa akin ni Katrina na hindi ako naiiba sa mga katulad nilang nagtatrabaho sa opisina. Trinato niya ako ng mabuti. Bagay na lalo kong nagustuhan sa kanya. Nagtuloy-tuloy ang komunikasyon namin hanggang sa umamin akong gusto ko siyang ligawan. Siyempre, kinabahan ako dahil baka ayaw niya. Pero inisip ko na lamang na kung ano man ang magiging desisyon niya, pumayag man siya o hindi, ay tatanggapin ko ng maluwag sa loob ko. Ang importante sa akin ay sumugal ako sa pag-ibig, Papadudot.
Pero siguro kakampi ko pa rin ang langit dahil pumayag si Katrina na ligawan ko siya. Hindi nagtagal ay pinapunta niya ako sa bahay nila para ipakilala sa kanyang nanay, Papa Dudut. Oh, ito na ang special banana Q ko. Masarap yan. Mas masarap pa sa mga nabibili nyo dyan sa labas. Sige na, merienda muna kayo. Salamat po, Nay. Walang anuman. Teka, upo ako para makapagkwentuhan kami niyang messenger nyo. Ha? Sino pong messenger? Ha? Eh sino pa ba di yung kasama mo? Ako po? Ay oo, ikaw lang naman yung kasama ng anak ko rito sa bahay namin May iba pa ba? May iba pa ba na hindi ko nakikita? Wala na po. Yun naman pala Pero saan po galing yung messenger, Nay? Sa'yo! Sabi mo may paparating kang bisita. Yung messenger ng opisina nyo kamo, siya yun, di ba? Hindi na po natuloy yun. Tsaka hindi po messenger si J. Mark, Nay. Manliligaw ko po siya at pinapunta ko siya rito sa bahay para po makilala nyo. Ganun ba? Naku, sorry iho. Akala ko kasi ikaw yung messenger na kanina pa hinihintay ng anak ko. Ito naman kasing si Katrina hindi nagsabi na hindi na pala tuloy yung hinihintay niya. Napagkamalan ko pa tuloy itong manliligaw. Teka, tama ba yung narinig ko na sinabi mo? Na manliligaw ko po si J. Mark? Oo! Tama naman po. Pero bakit kayo sumisigaw, Nay? Nagulat lang kasi ako. Nagbago na ba ang taste mo sa lalaki? Po? Ano po bang pinagsasabi nyo? Ang alam ko kasing tipo mo yung maputi at saka makinis Kaso tong manliligaw mo hindi naman ganun kaputian. Tingnan mo ang itim-itim ng balat. Mukha pang dry. Parang hindi nasasayaran ng lotion. Sobra naman po kayo magsalita. Totoo naman wag mo sanang mamasamain J. Mark. Tama ba? Opo, tama po. Pero, construction worker ka ba? Nay! Bakit? Anong bakit? Kung ano-ano pong tinatanong nyo kay J. Mark Ayos lang naman, Katrina. Walang problema. Siguro gusto lang talaga malaman ng nanay mo yung trabaho ko. Tama yun. Siyempre bilang nanay mo, responsibilidad kong alamin ang background ng mga manliligaw mo, no? Buti pa si J. Mark naiintindihan ako. Naiintindihan ko rin naman kayo. Pero hindi ko gusto yung tono at yung pagkakatanong nyo. Wala namang masama sa tanong ko. Masyado ka lang kasing sensitibo. Basta balik tayo sa'yo, J. Mark. Ano nga ulit ang trabaho mo? Curious lang ako, wag mo sanang mamasamain, Hindi ko naman po minamasama. Bale, janitor po ako. Yun po ang trabaho ko. Janitor? Yung naglalampaso ng sahig? Naglilinis ng mga basura sa opisina? Opo, yun nga po. Katrina naman! Bakit po? Bumaba na ba talaga taste mo sa lalaki? Hindi lang sa itsura pati na rin sa trabaho ng manliligaw mo. Sigurado ka na ba talaga sa taong to? Opo, tsaka wala naman pong masama sa pagiging janitor. Oo nga, pero hindi kita pinag-aral at pinagtapos ng kolehiyo para bumagsak lang sa isang katulad niya na ganyan lang ang trabaho. Sorry pero ano bang tinapos mo? High school lang po. Kita mo na. Kaya janitor ka kasi high school graduate ka lang. Nay, sumusobra na po kayo sa mga sinasabi niyo kay J. Mark. Hindi ako sumusobra. Tama lang naman na tanungin ko siya at alamin ang kapasidad niyang ibigay sa iyo ang mga luho mo sakaling maging kayo. Hindi mo man lang ba yun naisip, ha? Kasi kung hindi, pues, ako na nanay mo naiisip ko yon. Huwag niyo naman pong maliitin si J. Mark. Pati na rin yung trabaho niya. Maliit naman talaga yung trabaho niya. Ano magagawa ko? Marangal po ang pagiging janitor. Hindi po siya nagnanakaw para kumita. Marangal nga, pero mababa naman ang sweldo. Saka hindi kaya nakaka-proud pakinggan na janitor lang ang trabaho na magiging boyfriend mo. Maya ka naman, nak. Yung pinsan mo, engineer ang boyfriend. Yung isa mong pinsan, afam. Kaya ganda ng lahi, tapos ikaw? Naku talaga. Ewan ko sa'yo, santisima ka. Sumasakit ang bumbunan ko sa'yo Papa Dudut, matagal na simula nang nagka-girlfriend ako. Sa sobrang tagal na nga ay hindi ko na po maaalala.
Nahihiya kasi akong makipag-date ng walang panggastos kaya hindi talaga ako pumapasok sa isang relasyon. Kaya nga inabala ko na lamang ang sarili ko sa pagtatrabaho habang nag-iipon. Pero dahil pamahal ang mga bilihin at paminsan-minsan ay nahihingan pa ako ng tulong ng mga kapatid ko ay nababawasan ang ipon ko. Kaya nga aaminin kong pinalaban ako ng husto sa mga sinabi ng nanay ni Katrina tungkol sa trabaho ko. Naisip ko kung kaya ko bang ibigay sa anak niya ang buhay na kinasanayan nito kung sumisweldo lamang ako ng sapat para sa akin. Papadudod para po akong binuhusan ng malamig na tubig ng mga panahong yon. Buti na lamang at nandun si Katrina para saluhin ako at ipagtanggol sa nanay niya. Matapos niyang mapansin ang pananahimik ko pagkatapos ng pag-uusap namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot pinanghinaan ako ng loob matapos akong pagsalitaan ng masasakit ng nanay ni Katrina. Bagaman nagsorry siya sa mga sinabi ng nanay niya sa akin ay napaisip pa rin po ako kung tama pa mang ipagpatuloy ko ang panliligaw sa kanya. Pero sa uli ay na-realize ko na mahal ko na si Katrina at matagal-tagal na rin simula nang pumasok ako sa isang relasyon. Kaya alam ko sa sarili ko na wala akong hindi kayang gawin para lamang mapatunayan sa nanay niya na karapat dapat ako para sa kanyang anak. Ipinagpatuloy ko ang panliligaw kay Katrina hanggang sa sinagot na nga niya ako. Hindi nagtagal ay naging kami at makalipas lamang ang 3 buwan ay nabuntis ko na si Katrina. Plano na sana naming bumukod pero nakiusap ang nanay ng girlfriend ko na doon na lamang muna sa bahay nila kami tumira para makapag-ipon ng pera at mabantayan at maalagaan niya ang kanyang anak. Sumang-ayon kami ni Katrina sa kahilingan ng nanay niya. Kahit na alam ko sa sarili ko na makakarinig na naman ako sa nanay niya ng mga masasakit na salita. At hindi nga ako nagkamali doon, papadudot. Buti pa ako na may-ari ng bahay marunong magwalis. Samantalang yung iba dyan na nakikitira lang, pakape-kape lang, oh. Kapal talaga ng mukha, grabe. Nay, ako po ba yung pinariringgan nyo? O sino pa nga ba? Wala namang ibang tao rito kundi tayong dalawa lang. Excuse nga, J-Mark, ang laki mong kalat. Sobra naman po kayo magsalita. Ngayon lang naman po ako nakapagkape at nagpahinga. Hapon na. Di ba ang pagkakape sa umaga ginagawa? Hindi po kasi ako nakapagkape kanina. Naglaba po ako agad ng mga damit namin ni Katrina. Pati yung mga damit niyo po, sinama ko na. Ha? Bakit mo naman sinama pati damit ko? Para hindi na po kayo mahirapan sa paglalaba, Nay. Paano yung mga ano ko? Huwag po kayo mag-alala. Hindi ko po sinama sa mga nilabang ko yung mga ano nyo. Damit lang po talaga. Tsaka si Katrina po ang nagbukod ng mga labahan nyo. Sabi ko po sa kanya, isabay ko na para mabawasan yung mga gagawin ninyo. Nakwento po kasi sa akin ng anak nyo na madalas raw po nyong ireklamo yung balakang nyo na sumasakit pag matagal kayong nakaupo. Ganon talaga pag tumatanda pero sa susunod, huwag ka na nga magmamarunong pwede. Sinubukan ko lang pong makatulong. Hindi naman po ako nagmamarunong. Nagmamarunong ka eh. Kunwari ka pang concerned sa akin at sa balakang ko pero akala mo ba? Hindi ko alam na inuuto mo lang ako? Gusto mo makuha ang loob ko para maging mabait na ako sa'yo. Maniwala po kayo o hindi ko po kayo inuuto. Pero totoo po na gusto kong makuha ang loob nyo. Di lumabas din ang totoo dyan sa bibig mo. Ay, Nay, ang ibig ko pong sabihin, gusto ko po na magkasundo tayong dalawa. Lalo na po ngayon na magkakaroon na po kami ng anak ni Katrina. Tsaka parang hindi po maganda na may galit kayo sa akin. Nakatira po tayo sa iisang bubong. Yun na nga eh. Kung bakit kasi binuntis-buntis mo pa yung anak ko. Baka akala ko jojowain mo lang. May plano ka na palang buntisin. Pareho po namin ginusto ni Katrina na magka-baby na. Tsaka nasa tamang edad na rin naman po kami, Nay. Kahit na! Para sa akin lugi pa rin sa'yo yung
anak ko at ngayon yung magiging apo ko naman. Dahil po ba janitor lang ako? Hindi mo naman ako masisisi kung makwestiyon ko kung ano na lang yung magiging hinaharap sa'yo ng anak at apo ko. Hindi nga ako sigurado kung kaya kang buhayin ng sweldo mo eh. Paano mo patutustusan na mag-ina mo, Aber? Meron naman po akong konting naitatabing pera. Hindi rin po ako gastador. Marunong po ako mag-ipon. Tsaka masipag po ako. Oo nga, kasi pati damit ko nilaban mo kahit hindi ko naman inuutos sa'yo. Siguraduhin mo lang na maayos sa pagkakalaba mo doon at hindi ko na uulitin pa dahil pag marumi pa yon, nako! Sisingilin kita sa tubig at sabon na ginamit mo. Sobra naman po kayo makapagsalita sa akin. Hindi yun sobra. Nagsasabi lang ako ng totoo. Matagal na pong biyasa tong mga kamay ko sa pagkukusot at pagpipiga. Bata pa lang po kasi ako na naglalaba sa amin. Kaya sinisiguro ko po sa inyo na maayos po yung pagkakalaba ko ng mga damit nyo. O hindi ko naman talaga tinatanong at wala akong pakialam. Nay, wag naman po kayong ganyan. Huwag mo nga akong artehan ng ganyan. Akala mo yata madadala mo ako sa kakaganyan mo. Oh, yung kape na tinimpla, tiniinom mo, malamang ako pa rin ang gumastos niyan, no? Ano, masarap ba? Masarap bang uminom ng kape na hindi mo binili? Masarap po. Sumasagot ka pa? Ay, talaga naman! Wag po kayong mag-alala. Pag sumweldo po ako na pong bahala sa pangkape natin. Pangkape lang? Paano naman yung bigas sa kaulam? Susubukan ko pong makapag-ambag para rin. Bakit hindi buong sweldo mo yung ipambili mo? Kahit po gustuin ko, yung kalahati po kasi ng sweldo ko nakalaan sa panganganak ni Katrina. Ay nako! Dami mo talagang palusot, ewan ko sa'yo! Maniwala po kayo, hindi po ako nagpapalusot. Gusto ko lang po talaga na maging handa kami para sa pagdating ng baby namin. Dapat lang naman talaga na maging handa kayo, no? Lalo na hindi ka mamayaman. Lalong dapat doblehin mo, hindi kaya triplehin mo yung pagsisikap sa pagtatrabaho. Kung kailangan mong gawing araw ang gabi at magtrabaho pa rin na magtrabaho, gawin mo. Wala kang karapatang magpahinga kasi wala kang pera. Papadudot, kahit naman lalaki ako ay may damdamin pa rin ako na marunong masaktan. At yun ang eksaktong naramdaman ko matapos akong insultuhin at maliitin ang nanay ni Katrina. Kahit na gusto ko pang mga tuwiran, alam ko na wala ako sa lugar at baka pagmulan lamang yon ng malaking pagtatalo namin ng nanay ng kinakasama ko. Sa kabila ng lahat, binigyan lamang ako ng dahilan ng nanay ni Katrina upang lalong magsumikap sa buhay. Yun bang tipong hindi lang makontento sa trabaho ko na nagsisimula ng alas 8 ng umaga at natatapos ng alas 5 ng hapon. Doon ako nag-isip-isip ng magkaroon ng extra income at inopen up ko yon kay Katrina, bagay na sinuportahan naman niya. Doon ko nga po naisip na magtinda ng pagkain katulad ng burger at hotdog sandwich sa tapat ng bahay namin tuwing araw ng Sabado at Linggo. Katulong ko rin doon si Katrina na siyang nagsilbing bonding na rin namin. Masaya naman ako dahil nadagdagan ng ipon namin para sa panganganak ni Katrina. At kahit na may inaasahan naman kami na makukuha niya na benepisyo, sa trabaho niya ay iba pa rin yung may pera kaming hawak na pwede naming mahugot sa oras ng pangangailangan. Wow! Sold out na naman yung burger at hotdog sandwich natin ah. Maaga tayo makakapagsara nito. Oo nga eh. Dahil dyan pupunta ako sa palengke. Bibili ako ng mga rekado. Magluluto ako ng paborito mong ulam. Alin? Yung menudo? Oo, bakit? May iba ka pa bang gusto bukod sa menudo? Wala na eh. Gusto ko nung menudo mo kasi hindi masarap yung mga tinda dyan sa labasan. Kung hindi matabang, maalat. Tapos meron namang sobrang tamis. Ewan ko ba sa mga yan? Parang joke time yung pagluluto ng ulam na binibenta nila. Di ba pag nagbebenta ka, dapat sinasarapan mo? Mismo, pero sabi mo nga, ewan natin sa kanila. Pero maya-maya ka na umalis ha, maaga pa naman tsaka katatapos lang natin magtinda. Upo muna tayo rito tsaka magkwentuhan muna tayo. Gusto mo ng kape? Timpla kita? Wag na. Sabi kasi ng nanay mo, sa umaga raw dapat nagkakape.
At nakinig ka naman kay nanay. Nagkakape pa rin naman ako sa hapon, hindi ko lang pinapakita. Kasi baka may masabi na naman siya. Tungkol sa bagay na yan, pagpasensyahan mo na si nanay ha. Menopause na kasi yun kaya ganun ng tabas ng dila nun. Ewan ko ba naman sa nanay kung yun? Ayos lang sa akin yun. Nai-inspire nga ako pag pinagsasabihan niya ako ng ganun eh. Na-inspire ka na ano? Na magsikap ng gusto para sa pamilya natin. Oo, masakit yung iba niyang mga sinasabi pero naiisip ko lang na nanay pa rin siya eh. Siyempre gusto niya lang kung ano yung maganda para sa'yo. Tsaka pinangangaralan niya lang ako, yun ang tingin ko ah. Kaya nga imbis na magmukmok o magalit ako sa kanya dahil sa mga masasakit na sinasabi niya sa akin, iniisip ko na lang na yun yung paraan para mas mapalago ko pa yung sarili ko. Kaya mo ba naisip na mag-business ng hotdog sandwich at burger dito sa lugar natin tuwing Sabado at Linggo? Oo, matagal ko na rin namang sinusubukan magnegosyo pero palaging inaalat eh. Laging minamalas. Ayun, kaya hindi nagtatagal. Oo, bakit naman? Ang iniisip ko na lang baka hindi para sa akin yung mga sinimulan kong negosyo. Kaya nag-concentrate na lang ako sa pagtatrabaho. Pero buti hindi ka pa rin sumusuko, no? Sumuko saan? Sa pagninegosyo? Oo, naisipan mo pa rin na magtinda kahit na sabi mo nga minamalas ka. Siyempre, dapat subok lang tayo ng subok. Tsaka nasa isip ko, gusto ko kasi talagang magtagumpay. Lalo na tong negosyo na sinimulan natin. Malaki na yung pakinabang nito sa atin kung tutuusin. Extra income sabi nga ng nanay mo. Kung hihintayin ko lang kasi yung sweldo ko, kinsenas katapusan, hindi tayo makakaipon ng malaki-laki para sa paglabas ni baby, di ba? Naiintindihan ko naman na yun talaga yung gusto mong mangyari, yung makaipon ng malaki. Pero sana, huwag mo pa rin masyadong pagurin yung sarili mo. Na-appreciate ko naman lahat ng pagsasakripisyo mo para sa pamilya natin. Pero huwag ka namang gigil masyado. Baka kasi kumapano ka eh. Kawawa naman kami na magiging anak natin. Walang mangyayari sa akin. Malakas kaya ako. Alam ko naman yun. Pero mabuti na rin yung nag-iingat. Tsaka dapat balanse lang ang lahat. Paano ba yung balanse? Ano, yun bang may oras ng trabaho pero syempre may oras din ng pahinga. Nagpapahinga naman ako ah. Huwag kang mag-alala. Hindi ko lang mapigilan kasi na nakikita ko na halos gawin mo ng araw yung gabi. Ang sipag-sipag mo kaya, wala akong masabi kundi napakaswerte ko talaga sa'yo. Yun lang din naman kasi ang maipagmamalaki ko eh, yung kasipagan ko. Hindi rin. Marami kang mabubuting bagay at katangian na pwede mong ipagmalaki. Una na dyan yung trabaho mo kasi marangal yun. Tsaka wala kang tinatapakang tao. Tsaka hindi ka naman tatagal ng halos 5 taon doon sa pinapasukan mo kung hindi maayos ang serbisyo mo. Totoo rin naman yan. Hindi talaga nila ako madaling mapapalitan kung tutuusin kasi maayos naman ako magtrabaho. Kaya nga dapat mong ipagmalaki yun. Yung mga janitor kasi namin sa office, nako, sandali lang. As in, 1 o 2 buwan, ibang mukha na kagad yung makikita namin. Hindi raw kasi maayos magtrabaho. Tsaka madalas inirereklamo ng mga boss, kaya tinatanggal sila sa trabaho. Pero para sa akin, kahit ano pa yung trabaho mo, basta marangal yan. Dapat minamahal mo ng husto, lalo na sa hirap ng buhay ngayon. Tama. Yung trabaho mo kasi, yan ang sumusuporta at bumubuhay sa pamilya mo. Kaya dapat lang na mahalin at irespeto mo. Papa Dudut, totoo pala na kahit na hindi ako ang pinakamayamang lalaki sa mundo, ako naman ang pinakamaswerte dahil alam kong suportado ako at mahal ng babaeng pinakamamahal ko. Iba sa pakiramdam. Ang sarap-sarap na tipong kahit nakakapagod ang maghapong trabaho ay mabilis na naiibsan yon ng mga mabubuting salita at papuri sa akin ni Katrina. Simula kasi pagkabata ay hindi ko naranasan sa mga magulang ko ang bagay na yon. Lagi kasi silang nanunumbat at nagagalit. Lalo na dahil sobrang hirap lang ng buhay namin noong araw. Kaya nga Papa Dudut, pinangako ko sa sarili ko na sakaling magkaroon ako ng mga anak ay hindi ko sasabihin ang lahat ng masasakit na salita na sinabi nila sa amin. Yun bang tipong sinisisi nila kami sa kasalanan daw namin kaya kami mahirap. Kaya nga lalo akong magsisikap upang
pagdating ng araw, Papa Dudut, ay maibigay ko sa mga anak namin ni Katrina, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, habang ipinagbubuntis ni Katrina ang baby namin ay sinubok kami ng kapalaran. Hindi kasi naging magaan ang pagbubuntis niya. Sa katunayan, noong tumungtong sa 3 hanggang 4 na buwan ang kanyang tiyan, ay ilang beses siyang dinugo at isinugod sa ospital. Kaya takot na takot kami, Papa Dudut, para sa kaligtasan ng anak namin. Doon na kami nag-decide na huminto si Katrina sa pagtatrabaho para mas maalagaan niya ang kanyang pagbubuntis. Siyempre nakarinig na naman ako noon kay nanay na dapat ko raw mas pagsikapan ang pagtatrabaho kasi wala nang hanap buhay ang anak niya. Alam ko naman yon, pero hindi ko pa rin mapigilang masaktan sa trabaho or sa pagtrato niya sa akin. At ma-pressure lalo at mas nadagdagan ang gastusin namin, tapos ako na lang mga nagtatrabaho ng mga panahong yon. Pero imbes na panghinaan ng loob ay nagsumikap ako lalo sa buhay. Hindi nagtagal ay pinanganak ni Katrina ang aming anak na lalaki na malusog kahit na kulang pa ito sa buwan o premature, Papa Dudut. Okay ka lang ba? Bakit mukha kang malungkot? May nangyari ba? Wala naman. Pero naisip ko lang kung kailan kaya natin may uuwi sa bahay si baby. Sabi ni Doc, mga ilang araw pa raw nilang kailangan obserbahan si baby. Para daw sigurado tayo na walang problema pag inuwi natin siya. Sana lumaban yung anak natin, no? Sa totoo lang, naniniwala ako na lalaban siya para sa atin. Ay, alam mo, naisip ko kasalanan ko kung bakit nagkaganon ang baby natin eh. Bakit mo naman naisip yan? Pakiramdam ko kasi hindi sapat yung pag-aalaga at pag-iingat na ginawa ko. Hindi totoo yan. Nag-resign ka nga sa trabaho para mas maalagaan mo yung pagbubuntis mo di ba? Oo, pero hindi ko kagad ginawa eh. Sana nung una pa lang nag-resign na ako para mas natutukan ko yung pagbubuntis ko. Naniniwala ako na ginawa mo, na ginawa natin lahat ng paraan para mabantayan at maalagaan sa sinapupunan mo si baby. Kaya wag mo nang sisihin yung sarili mo sa nangyari. Tsaka na ipanganak mo naman ng maayos yung baby natin eh. Kailangan lang talaga siyang i-monitor ng mga doktor para masiguro yung kaligtasan niya. Salamat kasi gumaan naman yung loob ko sa sinabi mo. Ay, Bakit parang ikaw naman yata ang nalungkot? masaya naman talaga ako pero medyo nalulungkot lang kasi sinisisi mo yung sarili mo dahil sa nangyari. Huwag ka nang malungkot. Sabi mo nga ginawa ko naman lahat para maalagaan si baby, 'di ba? Oo, At kasama kita doon kaya hindi ko nasisisihin ang sarili ko. yan ang pinakamagandang isipin. Mas pagtuunan na lang natin ng pansin yung paggaling mo para makalabas na kayo rito ni baby sa ospital. Excited na nga ako umuwi sa bahay eh. Ako rin, gustong gusto ko na kayong iuwi. Pero pag hindi nangyari yon, ikaw nang bahala sa anak natin ha. Uy, anong pinagsasabi mo dyan? Wala naman. Gusto ko lang mangako ka sa akin na kahit anong mangyari, mawala man ako hindi mo pa rin pababayaan yung anak natin. Hindi ka mawawala. Bakit ka naman mawawala? Ewan ko. Basta bigla na lang pumasok sa isip ko eh. Hindi ako naniniwala na bigla mo na lang naisip yan. Ano ba talagang problema? Ay, sorry. Ano ka ba? Huwag ka mag-sorry. Ang pinakamaganda na gawin mo, ikalma mo yung isip mo. Tsaka pagtuunan mo ng pansin yung paggaling mo. Mapapanatag lang ako kung mangangako ka sa akin. Mangangako na ano? Naaalagaan mo yung anak natin kahit na anong mangyari. Siyempre kahit naman talaga anong mangyari, aalagaan ko yung baby natin eh. Hinding-hindi ko siya pababayaan. Pati ikaw, hindi rin kita pababayaan. Magsisikap ako ng gusto para maitaguyod ko yung pamilya natin. Salamat, J-Mark ha. O ano, okay na. Nangako na ako ha. Dapat ikaw rin mangako ka sa akin O ano naman ang ipapangako ko? na magpapagaling ka.
Naaalagaan mo yung sarili mo para lumakas ka. Para sa amin ang anak mo. Kasi marami pa akong pangarap kasama kayo ng baby natin. Hindi ko kakayanin kung may isa sa inyo mawala sa akin. Walang mawawala sa amin, no? Pareho yata kaming warrior ng anak mo. Ikaw ba naman nanay eh? Sigurado warrior talaga yung anak mo. Thank you sa pag-aalaga sa amin ng baby natin. Simula pa lang nung nagkakilala tayo at nalaman nating magkakaanak tayo. Thank you talaga, mas pinagaan mo yung pagbubuntis ko. Hindi mo kailangan ipagpasalamat sa akin yun kasi masaya ako na alagaan ka. At ngayon, responsibilidad ko na yun bilang padre de pamilya. Kaya asahan mo na gagawin ko ang lahat para maalagaan kayong dalawa ni baby. Pangako yan. Ang swerte-swerte ko talaga sa'yo. Tama talaga yung desisyon ko na tanggapin yung panliligaw mo at sagutin ka. Alam ko na kasi na magiging mabuting tatay ka sa anak natin eh. Salamat at naisip mo yan. Sa totoo lang, matagal ko na rin talagang pangarap maging tatay. At ngayon natupad na. Tinupad mo yung pangarap ko. Tinupad mo rin naman yung pangarap ko na maging nanay sa anak natin kaya salamat talaga. O siya, ituloy na lang natin tong mahabang usapan na to. Basta ang pinakagawin mo, magpagaling ka. Ha? Pagka nakalabas na kayo rito ni baby, kung pwede, pasyal tayo sa beach. Gusto ko yan. Alam ko talaga na gustong gusto mong pumunta sa beach, kaya tutuparin natin yan. Kasama ang baby natin. Papadudot, para sa akin ay walang kasalanan ang kinakasama ko sa nangyari sa anak namin. Alam ko na ginawa niya ang lahat upang maalagaan ng baby namin at maisilang ng maayos. Kaya nga ang laki ng respeto at pasasalamat ko kay Katrina dahil sa ginawa niyang pagsasakripisyo, mabigyan lamang ako ng anak. Pero aminado ako na natakot ako noong nagkausap kami dahil para siyang nagbibili na. Sa kabila ng lahat ay sinantabi ko ang pangamba ko at nag-focus sa pagsasaayos ng kwarto namin para sa nalalapit na pag-uwi ng mag-ina ko sa bahay. Ganon din ang iba pang papeles at pera na kailangan na pambayad sa ospital. Kaya lang, hindi na nangyari yon. Dahil makalipas lang ang isang araw ay nag 50-50 sa Katrina bago siya binawian ng buhay. Papadudot, nagkaroon pala ng komplikasyon ang panganganak niya. At hindi na yon naagapan pa. Papadudot, namatay ang kinakasama ko. Matapos maipanganak ang baby namin. Sobrang sakit, papadudot. Para akong napilay ng mga panahong yon at pakiramdam ko ay pinagsakluban ako ng langit at lupa. Matapos iwanan na lamang ni Katrina ng basta-basta. Iyak ako ng iyak na para bang gusto ko na ring sumunod sa kanya, papadudot. Hindi ko akalain na maglalaho ng ganong kabilis ang lahat ng mga pangarap namin. Ang sakit, lalo't plano ko na yayain siyang magpakasal kapag nakarecover na siya sa panganganak. Pero alam ko na hinding-hindi na yon mangyayari pa. Ilang araw, papadudot, pagkatapos ng libing ni Katrina ay mas lalo akong nalugmok dahil sa matinding kalungkutan. Ang daya mo naman, Katrina. Pakadaya mo. Di ba nag-usap pa tayo? Napupunta tayo sa beach kasama si baby pagkalabas niya sa ospital. Binigla mo naman ako. May sorpresa pa naman ako sa'yo paglabas mo. Hayain na sana kita magpakasal eh. Pero wala na. Iniwan mo lang kami ng anak natin.
Sobrang sakit naman dito, Katrina. Para akong dinudurog. Nararamdaman ko yung kaluluwa ko na uupos na. J-Mark, Nay, kayo pala. anong ginagawa mo rito sa labas? Malamok ko. Buti hindi ka pinapapak dyan. Okay lang naman po ako. Hindi ko po iniinda yung mga kagat ng lamok sa sobrang sakit po ng nararamdaman ko. Pwede ka magsabi sa akin. Makikinig ako. Hindi ko po alam kung paano mag-uumpisa eh. Basta ang alam ko lang po para akong nadudurog dahil sa pagkawala ni Katrina. Hindi ko po alam ang gagawin ko. Kung paano pa po ako magpapatuloy dahil sa nangyari. Wala namang madali pero hindi mo yung kailangan gawin mag-isa. Nandito ako. Kahit naman paano anak na rin ang turing ko sa'yo. Salamat po, Nay. Tungkol doon sa mga hindi natin pagkakaunawaan, wala na sa akin yun. Simula nung namatay ang anak ko, pinagsisihan ko na lahat ng mga kasalanan ko sa'yo. Pati na rin yung mga masasakit na salita na paulit-ulit kong sinabi sa'yo nun. Pasensya ka na talaga ha. Kasi masyado ako naging sakit ng ulo mo. Hindi naman po kayo naging sakit ng ulo ko. Siguro, sakit lang po sa tenga kasi naninigaw po kayo parati. Sobra ka naman. Pero pasensya ka na talaga. Ayos na po sa akin yun. Hindi naman po ako nagtatanim ng galit eh. Hindi po ako nagtanim ng galit sa inyo kasi nanay kayo ni Katrina. Tsaka, kung tutusin, mas lalo po akong na-inspire na magsikap sa pagtatrabaho para mabigyan ng magandang buhay yung mag-ina ko. Na kahit ganito lang ako, hamak na janitor at tindero ng burger at hotdog sandwich, may pagmamalaki nila ako. Alam mo, lagi kang pinagmamalaki sa akin ni Katrina. Wala siyang ibang bukang bibig kundi, Nay, ang galing-galing ni J-Mark kasi ganito, ganyan. Na napakasipag mo raw, kulang na lang gawin mong araw ang gabi. Madalas nga lang siyang nag-aalala sa'yo. Kasi parang hindi ka na raw marunong magpahinga. At totoo naman dahil nakikita ko sa'yo yung kasipagan. Kaya nga nahiya talaga ako nun sa sarili ko dahil kung ano-anong masasakit na salita ang sinabi ko sa'yo. Hindi lang pagkatao mo ang hinamak ko kundi pati na rin ang trabaho mo. Siguro kasi masyado lang akong nag-alala para sa anak ko. Kaya lang maling-mali pa rin na pinanghimasukan ko yung buhay niya dahil pareho na rin kayo na nasa tamang edad. Huwag niyo na pong isipin yun. Napatawad ko na po kayo tsaka marami rin naman po ako natutunan sa inyo. Salamat, Nak. Hayaan mo, babawi ako sa'yo, sa inyo ng anak mo. Hindi ko kayo pababayaan hanggang nabubuhay ako. Tsaka nangako rin ako kay Katrina. Naaalalayan ko kayo ng apo ko sa abot ng makakaya ko. Salamat po, Nay. Malaking bagay po sa akin na nandiyan kayo kasi aminado ko na. Wala po talaga akong alam sa pagiging tatay. Hindi nga po ako masyado marunong magpalit ng diaper ng baby namin. Mali-mali po ako sa pagtitimpla ng gatas. Tsaka marami pa po akong kinatatakutang gawin kasi baka masaktan ko po si baby. Kaya nga nandito ako. Ako na munang bahala sa apo ko habang nagtatrabaho ka. At kapag day off mo naman, edi tuturuan kita para merong ka ring alam. Sa ganung paraan man lang makabawi ako sa'yo. Maraming salamat po talaga kasi kahit wala na si Katrina, hindi niyo pa rin po kami pinabayaan ng anak namin. Oo naman. Pamilya tayo eh. Tsaka baka pag ginawa ko yun, gabaan ako ng langit sa pagiging masamang lola. Ayoko mapunta sa impyerno pag namatay ako. Ano ba kayo, Nay? Hindi pa kayo mamamatay. Huwag niyo pong sabihin yan. Siyempre hindi pa. Masamang damo yata ako. Nay, maraming salamat po ulit ha. Walang anuman. O siya, baka gusto mo nang pumasok kasi masyado ng maraming lamok dito. Kanina pa ako kinakagat eh. Ay, sige po. Pasok na po tayo.
Baka biglang magising si baby tapos wala ako sa tabi niya. Yun nga rin ang naisip ko. Kaya tara na sa loob. Papadudot malaking bagay sa akin na inalalayan ako ng nanay ni Katrina para makapagtrabaho pa rin at magawa ng maayos ang tungkulin ko bilang tatay sa anak namin. Kung ako lang kasi ay baka mahirapan ako lalo na at kailangan din ako ng baby namin. Mga ilang buwan ko rin na inaral ng gusto lahat ng turo sa akin ni nanay mula sa pagpapadede kay baby, pagpapalit ng diaper, pagpapaligo hanggang sa pagpapadighay. At isa lamang ang masasabi ko. Lahat yon ay hindi madali. Kaya nga kahanga-hanga ang mga ilaw ng tahanan mula sa pagbubuntis nila, panganganak at pag-aalaga sa kanilang baby. Papadudot hindi nagtagal ay may kumatok na opportunity sa akin na magtrabaho abroad kaya sinunggabang ko na kaagad. Ang plano ko lang ay tapusin ang 3 taon kong kontrata rito upang makapag-ipon ng pera na pangnegosyo sa Pilipinas tapos ay uuwi na ako para makasama ko na ang baby ko. Nangako naman sa akin si nanay na babantayan niya at alagaan ang anak ko hanggang makauwi ako. Kasama niya sa bahay nila sa Quezon City ang pinsang babae ni Katrina na binibigyan ko na lamang ng allowance para meron ding panggastos. Kahit na mahirap mapalayo sa anak ko ay wala akong hindi kayang gawin. Mabigyan ko lamang siya ng magandang buhay sa hinaharap. Nasa bawat patak ng aking pawis at luha dito sa ibang bansa ay inspirasyon ko siya. At dala-dala ko sa puso ko ang pangako sa nanay niya na aalagaan siya at itataguyod hanggang sa aking huling hininga. Alam ko kung nasaan man si Katrina ngayon ay proud na proud siya sa akin dahil kinakaya kong magpatuloy kahit na mahirap simula nang mawala siya. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papadudot. Maraming salamat sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko. Sana'y marami akong na-inspire na mga kabarangay natin sa kwentong ibinahagi ko. More power and God bless sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, J. Mark. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat po tayo ay deserve ng kapatawaran. Pero di lahat ay deserve ng second chance. Kaya nga pag binigay ang mga ito sa atin ng taong mahalaga sa atin ay huwag na nating sasayangin. Ikaw kabarangay, may tao ka bang pinatawad at binigyan ng ikalawang pagkakataon? Dear Papa Dudut, magulang ang dapat mag-alaga at magprotekta sa kanilang mga anak. Lalo na kung ito ay inaapi ng ibang tao. Pero minsan ay magulang din ang dahilan kung bakit nasasaktan ang isang anak. Sa paraan mang yon ng sugat sa balat na kalaunan ay maghihilom din o sugat sa puso na kahit kailan ay hindi na gagaling pa. Yun po kasi ang eksaktong karanasan ko sa aking tatay. Pero hindi naman ako yung klase ng anak na nagtatanim ng galit sa magulang dahil masama pa rin yon. Kaya nga nililibang ko na lamang ang aking sarili para makalimutan ko ang sakit at ninanakit ko sa aking tatay
Lalo na nung araw na nawala si Nanay Papa Dudut. Pero bago ko umpisahan ang kwento ko ay gusto ko muna kayong batiin ng isang mapagpalang araw. Ako po si Roxanne, 31 years old at nagtatrabaho bilang chef sa isang hotel dito sa Manila. Meron na po akong asawa at isang anak at sa kasalukuyan ay kasama ko rin sa tinitirhan namin ang Daddy Gino ko. Malaki ang galit at tampo ko sa kanya na nagsimula noong araw. Pero ngayon ay napatawad ko na siya. Gusto ko na lang bumawi sa kanya at iparamdam na narito lang ako bilang anak niya. Sa katunayan ay naging libangan na rin namin ang makinig sa programa ninyong Barangay Love Stories. At lagi kaming nagpapalitan ng kuro-kuro kada may napapakinggan kami na tumatiming at tumutusok sa puso namin. Lalo na kapag story yon tungkol sa pamilya. Tapos ay doon siya nagka-ideya na what if subukan ko raw sumulat sa inyong istasyon. Matagal-tagal ko rin pong pinag-isipan kung ipapadala ko ba sa inyo ang aming kwento pero sa huli ay gusto namin na may matutuhan ang mga kabarangay natin mula sa mga karanasan namin, Papa Dudut. Magsisimula ang lahat noong 18 years old ako. Tubong Occidental Mindoro ako at doon ako pinanganak at lumaki. 5 buwan pa lamang ang nakakalipas nang mamatay ang mami ko dahil sa breast cancer. Bago yun ay 2 taon din siyang nakipaglaban sa naturang sakit. Solong anak nila ako ni Daddy. Hindi naman kami mayaman, may kaya lang, kaya kahit papaano ay may maayos kaming bahay na natitirhan at nakakapag-aral ako. Meron din kaming malit na grocery store na pinapatakbo ng mga magulang ko. Pero nung nawala ang mami ko ay si Daddy na lamang ang mag-isang nag-manage noon. Kaya lang ay unti-unti yung nalulugi na, Papa Dudut. Tinuro sumagot ng pabalang sa akin, Roxanne. Hindi ko naman po kayo sinasagot ng pabalang. Sinabi ko lang yung feelings ko. At hindi po ako masaya na meron na kayong bago kamamatay pa lang ni Mami. Ayusin mo yung tono mo, nako. Hindi ako makapagtimpi. Saka ano ka mamatay? 5 buwan na siyang wala. Matagal na yun. Panahon na para maghanap ako ng iba. Ha? Ano po? Hindi ko na uulitin yung sinabi ko. Pambihira. Matagal na pala sa inyong 5 buwan. Dad, kahit sabihin natin na 2 taon nang patay si Mami, hindi pa rin dahilan yun para palitan mo siya kagad. Hindi ko pinagpalit ang mami mo, pero ano magagawa ko? Wala na siya. Patay na siya. Hindi na natin siya kasama. Saka hindi na siya mabubuhay kahit ano pang gawin natin kaya ano ba problema mo sa pagkakaroon ko ng bago? Hindi lang ako makapaniwala na magkakaroon na kagad kayo ng bago. Kala ko kasi nagluluksa pa tayo pero mukhang naka-move on na kayo. Nagluluksa pa rin naman ako pero naisip ko kailangan pa rin natin magpatuloy. Alam namang habang buhay tayo magluksa sa pagkawala ng mami mo, hindi ba? Hindi naman kailangang habang buhay pero masyado pa pong maaga para palitan niyo siya. Anong maaga dun? Dapat ba may schedule pag-aasawa ko? Ewan ko sa inyo. Ugali mo ha. Saka para sa kaalaman mo, nagluluksa pa rin naman ako. Nagluluksa pero meron na kagad kayong iba? Sana man lang pinalipas niyo muna ng mag-1 taon si Mami bago kayo naghanap ng kapalit niya. Hindi ko pinalitan ng mami mo. Siya pa rin ang unang asawa ko. Siya pa rin ang nanay mo, yung babaeng minahal ko at pinakasalan. Pero wala na siya. Siguro naman hindi na siya magtatampo. Sakali naghanap na ako ng iba, hindi ba? Hindi na nga siguro kasi patay na siya. Pero ako ba hindi niyo man lang naisip? Sana iniisip niyo man lang yung mararamdaman ko. Iniisip kong nararamdaman mo. Kaya ako naghanap ng bagong mami na mag-aalaga sa'yo, anak. Alam ko kasi na hindi kita maasikaso. Dahil busy din ako sa tindahan natin kaya… Pero sana tinanong niyo pa rin ako. Sana hiningi niyo pa rin yung opinion ko. Kala ko pa naman mahal niyo ako. Mahal nga kita. Mahal niyo lang yung sarili niyo. Roxanne, sumusobra ka na ha? Hindi na ako natutuwa sa mga sinasabi mo sa akin. Baka nakakalimutan mo, tatay mo pa rin ako. Hindi ko naman po yun nakakalimutan Alam ko naman po na tatay ko pa rin kayo. Kaya nga makinig ka sa akin.
Sigurado ako magugustuhan mo yung bagong mami mo kasi mabait siya. Mapapalapit ka sa kanya kagad. Ibig sabihin may plano na po kayong patirahin siya kasama natin dito sa bahay? Oo, meron na. Dad naman! Ang bilis naman nun! Pasensya ka na kung masyadong mabilis ang lahat. Ako naman yung nag-offer sa kanya kasi nga magulo raw doon sa kanila. Lagi siyang stress at umiiyak pag nagkikita kami. Kaya gusto ko sana na palipati siya dito sa atin. Alam po ba niya na may anak kayo? Oo naman. Nakita na nga rin niya yung picture mo kasama yung mami mo nung nabubuhay pa. Sabi niya, ang ganda mo nga raw. Kamukhang kamukha mo raw yung mami mo. Sa totoo lang, excited siya makita at makilala ka. Marami kasi ako nakwento sa kanya na magaganda katangian mo. Kaya umaasa ako na magpapakabait ka pag pinakilala ko na siya sa'yo, anak, ha? Huwag mo ko ipapahiya. Opo, Dad. Basta lagi mo lang tandaan na ginagawa ko to kasi mahal na mahal kita. Nakikita ko kasi na lagi ka malungkot at umiyak simula nung nawala ang mami mo. Kaya naisip ko baka kailangan mo ng bagong mami. Yung mag-aasikaso sa'yo at mag-aalaga para hindi mo maramdaman na nawalan ka ng nanay. Kaya ko naman po yung sarili ko eh. Hindi ko kailangan ng bagong mami na mag-aalaga sa akin. Alam ko, pero hayaan mo akong gampanan ko ang pagiging tatay ko sa'yo. At yun nga yung hanapan ka ng bagong mami. Ni sa hinagap ay hindi ko naisip na magagawang ipagpalit ni Daddy si Mami ng ganong kabilis. 5 buwan pa lamang napatay ang nanay ko pero meron nang ipinakilalang ibang babae ang tatay ko. Masama ang loob ko kasi pakiramdam ko ay kinalimutan na niya ang mami ko at dinungisan lamang niya ang mga ala-ala nito. Akala ko pa naman ay mahal na mahal niya ang nanay ko kasi yon ang nakikita kong turingan nila noong buhay pa si Mami. Pero mukhang nagkamali ako, Papa Dudut. Pero pinaliwanag pa rin ni Daddy na ginawa lang daw niya yon para sa kapakanan ko. Bagay na hindi ko nagawang kontrahin ng mga panahong yon, Papa Dudut. Hanggang sa dumating yung araw na tuluyan ng binahay ng tatay ko si Normaline, ang babaeng ipinalit niya kay Mami. At pinilit nila akong tratuhin siyang parang nanay ko. At kahit ayoko ay wala na akong nagawa dahil hindi naman ako pinalaking bastos ng mga magulang ko. Kinausap din ako ng mga tiyahin at tiyuhin ko sa side ni Daddy na hindi naman daw masama ang ginawa ng tatay ko. Patay na raw ang mami ko nang dumating sa buhay namin si Normaline. At baka hindi raw kaya ni Daddy na mag-isa kaya naghanap kaagad siya ng makakasama sa buhay. Sa isip ko ang unfair kasi nandito naman ako na anak niya. Pero baka ganon talaga. May mga pangangailangan siya na hindi ko mabibigay. Sa totoo lang ay mabait at responsable naman ang daddy ko kaya hindi nagtagal ay umamo ulit ako sa kanya. Sinubukan kong tanggapin si Normaline sa pamilya namin kaya lang ay nagkaroon ng problema, Papa Dudut. Picture na to? Ang pangit! Dapat dito sinusunog, tinatapon o tinatago sa baul eh. Ano pong ginagawa niyo sa mga picture ng mami ko? Ha? Nililinis ko lang. Maalikabok na kasi, kaya pinupunasan ko lang. Medyo allergic kasi ako sa maalikabok. Hindi po yun ang narinig ko. Sabi niyo pangit at dapat nang sunugin o itapon na lang yung mga picture ni mami. Narinig mo naman pala eh. Nagtatanong ka pa? Inaano po ba kayo ng mami ko? Wala na nga siya, di ba? Pansin ko parang gigil na gigil kayo sa mga gamit at alaala niya. Ay, napansin mo rin pala. Pero mali ka, kasi di lang ako gigil na gigil. Galit na galit pa ako. Wala na nga siya pero masyado pa rin siyang atribida sa pamamahay na to. Bakit kasi di na lang iligpit mga picture niya? Pakiramdam ko tuloy nakatingin siya sa akin tuwing nandito ako sa sala. Hindi niyo po gagalawin ang mga picture ng mami ko. At bakit? Pamamahay ko na rin to para sa kaalaman mo kaya may karapatan na ako. Ano? Kailan pa kayo nagkaroon ng karapatan dito? Tinatanong mo pa talaga? Bobo ka ba o ano? Naturingan kang nag-aaral pero di mo naman ginagamit utak mo. Siyempre, nagkaroon na ako ng karapatan sa bahay na to simula nang umapak ako dito. Kahit kailan hindi niyo mapapalitan ng mami ko.
Hindi ko naman papalitan yung mommy mo, no? Nakakahagard kaya ginagawa niya, saka nakakalo siyang magkaroon ng anak na katulad mo. Nakakapagod kang asikasuhin sa totoo lang. Ang tanda-tanda mo na pero wala ka pa ring alam sa mundo. Masyado ka kasing inispoil ng mga magulang mo kaya wala ka pa ring alam. Sabi na nga ba eh, hindi niyo talaga ako gusto. Nagkukunwari lang kayo na mabait sa akin. Sinubukan ko naman magustuhan ka pero di ko talaga nagawa. At least, magaling ako mag-pretend para hindi ako malagot sa daddy mo. Pero ay, ikaw talaga yung panira sa amin eh. Anong ibig niyong sabihin? Pag magkasama kami, lagi kanyang bukang bibig. Naaalibatbaran ako. Lagi niyang sinasabi na mahal ka niya, na proud siya sa'yo at kung ano-ano pa. Pakiramdam ko, di na tuloy ako mahalaga sa kanya kasi puro na lang ikaw ang laman ng isip niya. Malamang, daddy ko siya eh. At saka, bakit niyo naman naisip yung bagay na yan? Eh kayo nga yung karelasyon niya. Hindi naman ako, di ba? Anong sinabi mo? Napakabastos mo ah! Hindi ako bastos. Kayo yung bastos kasi nagagalit kayo sa akin ng walang dahilan. Tapos binabastos niyo pa yung alaala ng mami ko. Gagawin ko ang gusto ko kasi bahay ko na rin to. At wala kang magagawa doon kundi sumunod lang sa akin. Kasi kung hindi, isusumbong kita sa daddy mo. Sasabihin kong matigas ang ulo mo at binabastos mo ko. Hindi totoo yan! Kaya nga, manahimik ka na lang. Huwag ka nang magmatigas at sundin mo na lang ang gusto kong mangyari. Ako pa rin naman ang nanay-nanayan mo rito eh. Kaya huwag ka nang magmatigas. May naisip ako. Ang una mong gawin, iligpit mo yung mga picture ng mami mo. Ilagay mo sa baul, doon sa pinakailalim, tapos takpan mo para di ko makita. At bakit ko naman gagawin yun? Dahil utos ko, at yun ang gusto ko. Sasampalin talaga kita pag may nakita ko ni isang picture ng mami mo. Sumusobra na kayo? Akala niyo kung sino kayo kung makapag-reyna-reynahan dito sa bahay namin? Reyna naman talaga ako sa bahay na to. Baka nakakalimutan mo na may relasyon kami ng tatay mo. Pinatira niya rin ako rito sa bahay nyo at ako na ang mami mo. Sino may sabi na mami ang turing ko sa inyo? Ay, hindi ba? Hindi! Matapos sa mga pinaggagawa nyo? Wala akong pake. Basta sundin mo ang inuutos ko kung ayaw mo magalit ako sa'yo at may kalagyan ka. Buisit na to? Dami pang satsat? Ay, kainis. Papadudot lumabas din ang tunay niyang kulay. Ayaw niya ako sa bahay namin kasi spoiled daw ako at lagi niyang naaalala sa akin ang mami ko. Hindi ko maintindihan kung bakit ganon siyang mag-isip. Samantalang siya naman ang sampid sa pamamahay namin. Simula noon ay lagi na niya akong iniinsulto at sinasaktan. Pinagbantaan din niya akong huwag magsusumbong sa daddy ko dahil palalayasin niya ako. Natakot ako kasi hindi ko alam kung saan ako pupunta. Kaya naman naging tikom ang bibig ko. Hindi naman ako masyadong close sa mga kamag-anak ko na malapit sa amin dahil introvert ako. Kaya lang ay dumalas naman ang pananakit niya sa akin hanggang sa hindi ko na kinaya, Papa Dudut. Sinumbong ko na siya sa daddy ko pero sa huli siya pa rin ang kinampihan nito, Papa Dudut. Yung nawalang sama ng loob ko para sa tatay ko ay bumalik ng mga panahong yon. Hindi ko kasi maintindihan kung paano niya nagawang kampihan si Normalin kesa sa akin na sarili niyang anak. Maraming pumasok sa isipan ko ng araw na yon. Katulad na lamang ng kagustuhan kong umalis sa amin para hindi na ako makasama pa nila. Pero wala pa akong lakas ng loob ng mga panahong yon. Papadudot masyado kasi akong sheltered ng mga magulang ko. Pinaramdam nila sa akin na walang ligtas sa mundo bukod sa loob ng pamamahay namin na kasama ko sila, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, wala akong pinagsabihan sa mga kamag-anak ko sa father side tungkol sa pang-aabuso sa akin ni Normalin. Hindi ako ganoong kalapit sa kanila at baka hindi rin naman sila maniwala. Ang alam nila ay masaya si daddy na meron na siyang kinakasama at okay sa kanila yon dahil may nag-aalaga na sa kanya. Bukod doon ay magaling magkunwaring mabait
ang madrasta ko. Kaya naman para makaiwas na lagi niyang pinagdidiskitahan ay sinusunod ko na lamang ang mga utos niya. Hindi ko na rin inulit pa ang pagsasabi sa tatay ko dahil hindi rin naman niya ako kakampihan. Tiniis ko na lamang ang lahat hanggang sa hindi ko na namalaya na 1 taon ko na palang kasama sa bahay namin ang madrasta ko, Papa Dudut. Tapos ay doon ko na siya nahuling iniiputan sa ulo ang tatay ko kapag nakatalikod ito. Galit na galit ako sa kanya kasi nakuha niya pang manlalaki samantalang nandyan naman ang daddy ko. Hindi ko matanggap na sa kabila ng lahat ng mabubuting bagay na ibinigay sa kanya ng tatay ko ay nakuha niya pa talagang humanap ng iba. Alam ni Normally na alam kong may iba siyang kinakalantaring lalaki dahil minsan ko silang nahuli sa bahay namin na naglalampungan habang nasa tindahan ng daddy ko. Pero pinagbantaan niya akong huwag na huwag magsusumbong sa tatay ko kung ayaw kung ako ang lumabas na masama sa aming dalawa. 3 araw akong nagpigil ng dila pero kinain ako ng matinding konsensya. Kaya hindi talaga kinaya ng kalooban ko, Papa Dudut. Dad, may sakit po ba kayo? Pansin ko parang wala kayong ganang kumain eh. Yung almusal at tanghalian nyo halos hindi nyo nagalaw. Wala akong sakit, nak. Malungkot lang ako. Bakit po? Pwede ko bang malaman, Dad? Baka hindi mo rin maintindihan. Hindi na ako bata. 19 years old na ako. May intindihan ko kayo kaya sabihin nyo na yung dahilan kung bakit kayo malungkot. Malay nyo, makatulong ako na pagaanin yung nararamdaman nyo. Si mao mo kasi, pansin ko parang unti-unti nang lumalayo yung loob niya sa akin. Hindi na siya kasing lambing nung dati. Kaya nalulungkot ako. Po? Baka naman po may pinag-awayan kayo. Hindi ako gagawa ng bagay na magiging mitya para pag-awayan namin. Hindi ako ganong klase ng lalaki. Sinubukan nyo na po ba siyang kausapin? Maraming beses na pero malamig pa rin pakikitungo niya sa akin. Hindi ko na tuloy alam ang gagawin ko. Natatakot ako na baka makipaghiwalay siya sa akin kasi nagsasawa na siya. Mas mabuti pa nga po na maghiwalay na kayo. Ha? Anong ibig mo sabihin? Oh, nandito lang pala kayong mag-ama. Anong pinag-uusapan niyo dyan? Kinakausap ko lang si Roxanne tungkol sa problema ko sa'yo. Sa akin? Ano naman problema mo sa akin, Gino? Yung tungkol sa pagiging malamig mo sa akin ang tinutukoy ko. Kaya siya ganyan sa'yo kasi may iba na siyang lalaki. Ano ka mo? Totoo ba yun, Normalin? Siyempre hindi! Kapal naman ang mukha mong pagbintangan ako, Roxanne! Ikaw ang makapal! Nahuli ko pa nga kayo ng lalaki mo na naghahalikan dito sa bahay namin nung wala si Daddy eh. Tapos tinakot mo pa ako na wag akong magsusumbong. Bawiin mo yung sinabi mo! Gumagawa ka lang ng kwento! Pinagsasabi mo? Hindi ako gumagawa ng kwento ha? Totoo ba yun, Normalin? Sumagot ka. Honey, huwag ka maniwala dyan sa anak mo. Hindi yun totoo. Gawa-gawa lang niya yun kasi ayaw niya sa akin dito. At bakit ka naman naayawan ng anak ko? Kasi kahit anong gawin ko, hindi ko pa rin daw mapapalitan ang posisyon ng mami niya. Sinabi mo yun sa mama mo? Hindi po, Dad. Wala po akong sinasabing ganyan sa kanya. Pero yun naman ang pinararamdam mo sa akin. Ibig sabihin mulat sa puli ko pala talaga may problema sa mama mo? At ngayon gusto mo siya siraan sa akin? Hindi po totoo yan. Hindi ko siya sinisiraan sa inyo. Siya talaga yung nagsisinungaling sa aming dalawa, Dad. Dad, maniwala kayo sa akin. Paano pa kita paniniwalaan na nung nakaraan lang bukang bibig mo lagi ang mami mo? Ilang beses ko ba dapat sabihin sa'yo na patay na siya at hindi na siya babalik sa atin? Alam ko naman po yun. Pero hindi ibig sabihin na kalilimutan na natin siya. Gusto nyo kasi gayahin ko kayo na makamove on na eh. Pero para sa akin, hindi ganun kadali gawin yun. Kaya nga dapat, ipadala na natin sa Manila si Roxanne, Han. Baka sakali na doon makapag-move on na siya ng mabilis kasi malayo na sa mga alaala ng mami niya. Alam mo, tama ka. Baka panahon na talaga. Anong ibig niyong sabihin? Tinawagan ako ng tiyahin mo, yung pangalawang kapatid ng mami mo. Kinumusta tayo rito tapos tinanong ka. Sabi ko, magkokolehiyo ka na. Sinabi niya sa akin kung gusto mo raw doon mag-aral sa Maynila.
Maganda raw yung kung sakali para may kasama siya sa bahay. Lahat kasi ng pinsan mo nakapag-asawa na. Hindi ko sinabi sa'yo kagad yun kasi ayoko mapalayo ka sa akin. Pero sa nakikita ko, oras na para matuto kang tumayo sa sarili mo mga paa. Pero ayoko pa rin po. Wala naman ako alam sa Maynila eh. Buong buhay ko, dito ako lumaki sa Mindoro. Kaya nga doon matututo ka. Saka tama ang mama normalin mo. Kung malayo ka rito sa atin, mas madali mo makakalimutan ang mami mo. Tandaan mo, patay na ang mami mo. Kailangan mo na lang tanggapin yun para makausad ka. Hindi yung habang buhay ka na lang magpapatali sa nakaraan. Kahit na alam kong posibleng kampihan na naman ni Daddy si Normalin ay sinubukan ko pa rin sabihin sa kanya ang nalalaman ko, Papa Dudut. Pero ako pa rin ang lumabas na masama kahit na concern lang naman ako sa kapakanan niya bilang tatay ko. Naiyak na lamang din ako noong sabihin niya sa akin gusto niya akong ipadala sa Maynila para mag-aral habang nakatira sa tiyahin ko sa mother side. Siyempre, ayoko kasi dahil wala akong alam sa Maynila at ayokong mapalayo sa kanya. Pero kitang-kita ko ang depresyon sa mga mata ng tatay ko nang paalisin na ako sa bahay namin, Papa Dudut. Kaya pumayag na lamang ako dahil biglang bumalik ang kagustuhan kong umalis sa amin. Tumuloy ako sa Maynila para mag-aral ng kolehiyo habang nakatira sa tiyahin ko. Mabait naman ang tiyahin ko at trinato niya ako bilang isang anak. Malalaki na kasi ang mga anak niya at may sarili ng pamilya. Bago sa akin ang pakiramdam na yon. Dahil hindi ko naman ka-close ang mga relatives ko sa side ng nanay ko. Nasa Maynila kasi sila lahat at puro kamag-anak lang ni Daddy ang kilala ko na majority ay nasa Occidental Mindoro. Masasabi ko na kahit malayo ako sa tatay ko ay naging masaya naman ako sa piling ng iba ko pang mga kamag-anak. Kaya lang pagkaraan ng isang taon, nakatanggap ako ng tawag mula kay Daddy na nagmamakaawa siyang uwian ko siya sa probinsya namin dahil iniwan na raw siya ni Normalin at mag-isa na lamang siya. At dahil naawa ako sa tatay ko ay nagpaalam ako sa tiyahin ko na babalik na sa amin. Nung una ay ayaw pa niya pero hinayaan na lamang niya ako. Nangako ako na hindi ko siya kakalimutan at kapag nakapagtapos ako ng pag-aaral at may trabaho na ako ay dadalawin ko siya sa Maynila. Papa Dudut, umuwi ako sa Mindoro at doon ko na lang pinagpatuloy ang kolehiyo. Pero 2 buwan pa lamang ang nakakalipas. May bago na namang babae na pinakilala si Daddy at hindi nagtagal ay binahay na rin niya ito, Papa Dudut. Wow, ganda naman itong damit mo. Ay, yan ba? Regalo sa akin yan ng mami ko nung debut ko. Ah, talaga? Pwede ko bang isukat? Sukat lang hindi ko naman nakakinin. Hindi pwede. Ano hindi pwede? Ayoko kasi. Damot mo naman. Isusukat ko lang naman. Huwag ka mag-alala. Di ko naman hihingin. Hindi ko naman naisip na hihingin mo. Di raw, pero ba't ayaw mo ipasukat? Sorry pero ayoko lang talaga ng may gumagalaw sa mga damit ko. Ah, ganun? Parang ang arte mo naman. Hindi ka-artehan yon. Mahalaga sa akin ang damit na yan kasi bigay yan ng mami ko. Okay, fine. Pasensya na talaga ha. Okay, fine nga, di ba? Saka hindi ko lang kasi mapigilan, ang gaganda kasi. Alam mo, bihira lang naman ako makapagsuot ng magandang damit, lalo na pagmamahalin. Wala kasi akong pambili. Karamihan sa mga damit ko galing sa ukay-ukay o di kaya pinaglumaan ng ate ko. Kainis tuloy. Maganda naman yung damit na galing ukay-ukay, matitibay tsaka karamihan branded pa. Pero mabaho, marumi, saka malay ko kung saan ba talaga galing yun. Mamaya may kasama pa yung masamang espiritu, yari tayo dyan. Kaya nga nakakainis kasi hindi man lang ako makabili ng magagandang damit na tulad ng mga nakikita ko sa mall o itong sayo. Hirap talagang maging mahirap. Ang mahalaga na lang siguro merong nasusuot, di ba? Oo, pero gusto ko bago, maganda, tsaka mamahalin. Teka, ano pa bang meron dito sa pagmamayari mo? Ha? Teka lang. Wow, ang ganda naman itong earrings na to. Pati yung relo saka bracelet. Taray ah. Salamat. Ganda talaga.
Pwede ko isukat? Sige na, huwag ka na magalit. Di ko naman nanakawin eh. Sige, pero... Huwag kang mag-alala, maingat naman akong tao. Hindi lang halata, pero maingat talaga ako. Uy, teka, susukat ko na kasi pangarap ko rin makapagsuot ng ganito eh. O yan, bagay sa akin yung hikaw, di ba? Bagay naman. Tingnan ko nga sa salamin. Wow, bagay nga sa akin. Bili ba to ng daddy mo sa'yo? Oo, regalo niya nung gumraduate ako ng elementary. Matagal na pala pero maganda pa rin. Iba talaga pag tunay, no? Hindi lang pipitsugin at nabibili sa bangketa. Hindi ko kasi masyadong ginagamit eh. Uy, hala, sayang naman. Hindi kasi ako pala suot ng ganyan. Siguro 1 o 2 beses ko lang yan nagamit. Pwede akin na lang? Ha? Kasi hindi mo naman ginagamit, kaya akin na lang. Ayoko nga. Damot mo naman. Ayaw mo mapakinabangan ng iba kaya tinatago mo na lang kahit di mo ginagamit. Ano bang pakialam mo? Sa akin naman yan. Pwede ba? Hubarin mo na nga yung hikaw at ibalik mo na sa akin yan. Oh, eto na. Kana sumigaw dyan. Kala mo di kita naririnig, inapakalapit ko lang naman sa'yo. Ayan na. Masyado ka naman. Di naman ganun kaganda yung hikaw sa bracelet mo, no? Marami pang mas maganda at mas mamahalin sa mall. Kanina lang sinabi mo na magaganda ang mga yan tapos ngayon hindi na. O bakit di na ba pwedeng magbago ng comment? Saka na-realize ko na hindi talaga maganda kasi pangit yung ugali ng may-ari. Sinabi mo? Sabi ko, pangit ugali mo. Di na ako magtataka kung bakit ka pinadala ng daddy mo sa Maynila nung wala pa ako sa buhay niya. Kung ako rin yung tatay mo, naku baka pinatapon pa kita sa ibang planeta. Ang kapal naman ng mukha mo. Wala kang alam sa totoong nangyari. Eh yun lang naman ang kunento sa akin ng daddy mo. Baka sa susunod ko pa malaman yung ibang detalye. Pwede ba umalis ka na lang dito sa kwarto ko? Magre-review pa kasi ako eh. Istorbo ka masyado. Bumagsak ka sana sa exam mo. O, alam mo kung sinong matalino. Pweh! Mas bata kay Daddy si Marina na noon ay nasa 29 years old lamang. Pero meron na itong 2 anak sa dati nitong kinakasama. Nung una akala ko po ay mabait siya tapos ay hindi pa nagkakalayo ang edad namin kaya naisip ko na pwede ko siyang maging kaibigan. Kaso habang tumatagal ay unti-unti kong nakikita ang tunay na kulay niya. Madalas kasi siyang humirit ng pera at kung ano-anong gamit kay Daddy. Todo bigay naman sa kanya ang tatay ko kahit na nga palugin na noon ang negosyo namin dahil hindi naman na ma-manage ng maayos ng tatay ko. Halos inubos din kasi ni Normalin ang pera niya bago siya iniwan. Pinagnakawan din siya nito pero hindi na hinabol ng tatay ko. Mabuti na lamang at may natira pa rin kaunti para maisalba yung tindahan namin, Papa Dudut. Bukod sa pagiging maluho ay madalas din akong kainggitan ni Marina sa kadahilan ng hindi ko naman alam. Parang ang init ng dugo niya sa akin. Samantalang katulad ni Normalin ay sampid lang siya sa pamilya namin. Malapit ko na tuloy questionin ang desisyon ni Daddy sa pagpili ng mga babaeng gusto niyang ipalit sa mami ko. Wala kasi sa kalingkingan ng nanay ko at parehong mukhang ginagamit lang siya. Sa kabila ng lahat ay nag-focus na lamang ako sa pag-aaral ko at pilit kong binabaliwala ang mga nararamdaman kong pagtatampo sa sarili kong ama, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, Papa's girl ako. Mas close ako sa daddy ko kaysa sa mami ko. Para sa akin ay si daddy na yung pinaka-perpektong ama at wala na akong mahihiling pa. Mabait siya sa amin ni mami at prinsesa ang trato niya sa akin. Pero noong nagkaroon na siya ng ibang kinakasama pagkamatay ng mami ko ay nagbago na rin ang turing niya sa akin. Sa tingin ko ay siya pa rin naman yung mapagmahal kong tatay pero may nagbago na nga lang. Marahil ay impluwensya na rin po yun ng mga babaeng nakakasama niya. Kumbaga ay tinuruan nila si daddy na maging malayo sa akin. Bagay na kinakasama ng loob ko dahil wala naman akong ginagawang masama, Papa Dudut. Katulad ng sinabi ko ay nag-focus na lamang ako sa pag-aaral ko hanggang sa makapagtapos ako ng college sa edad na 23 years old. Noong time na yon ay wala na ang negosyo namin na maliit na grocery store. Tuluyan na yung nalugi. Walang ibang pinagkakakitaan ng daddy ko at ako na yung naatasang magtrabaho upang bumuhay sa pamilya namin.
Noong time na yon ay nakapasok naman po ako sa isang restaurant sa lugar namin at nagtrabaho ako bilang cook. Pero hindi naman kataasan ng sweldo kaya gipit na gipit pa rin ang pamilya namin. Plus, meron pa akong inggitera at mahaderang madrasta sa katauhan nga ni Marina Papadudut. Hoy, Roxanne! Ano yung sinabi mo sa daddy mo na nakikipaglandian ako sa ex ko? At bakit, hindi ba? Nakita ko kayo nung isang araw na kumakain sa fast food kasama yung mga anak nyo. Nakipagkita lang ako sa mga anak ko, yun lang yon. Hindi lang yun na nakita ko. Nakita ko rin kung paano ka lumingkis na parang ahas sa kanya. Kaya alam ko at sigurado ako na nagkabalikan na kayo habang kayo pa ng daddy ko. Siya rin yung lagi mong katawagan sa cellphone, di ba? Tuwing madaling araw sa labas na tinatawag mo pang sweetheart. Ibang klase ka rin no? Kapal ng mukha mo? Gusto mo lang sirain kami ng daddy mo kasi ayaw mo sa akin. Ayaw ko talaga sa'yo kasi manggagamit ka lang. Tama ba yung narinig ko? Ayaw mo sa Mama Marina mo, Roxanne? Hindi ko po mama ang babaeng yan, Dad. Kaya ba ganyan mo siya pagsalitaan kasi hindi mo naman pala sa tinuring na mama? Napakabastos mong bata ka. At ako pa pala talagang bastos? Baka nakakalimutan nyo. Pinakikisamahan ko ang babaeng yan dito sa pamamahay natin kahit na may ugali yan na kinukonsinti nyo lang. Anong ugaling pinagsasabi mo dyan? Alam mo, ikaw masyado kang imbento. Darling, huwag ka maniwala sa anak mong yan. Ayaw lang talaga sa akin yan, kaya ganyan yan magsalita. Alam mo ba, sinabi niya sa akin na gusto niya daw akong umalis dito sa bahay niyo kasi ayaw mo na raw sa akin. Sinabi niya yun sa'yo, darling? Oo, wala kong sinabing ganyan Ikaw ang imbento Dad, huwag mo sabihing naniniwala ka sa kanya, ako yung anak mo. Di ba sinabi ko sa inyo na niloloko lang kayo niyan? Hindi niya talaga kayo mahal kasi mukhang nakipagbalikan na siya dun sa tatay ng mga anak niya at pineperahan na lang niya kayo. Hoy, hindi totoo yan Bakit ko naman babalikan yung hayop na yun nananakit yun? Alam ko kung ano yung nakita ko. Ginawa mo pa akong sinungaling sa harap ng daddy ko. Masyado kang malisyosa. Gino, pagsabihan mo nga yung anak mo. Pwede ba tumigil na nga kayo? Roxanne, ayoko nang pinagsasalita mo ng ganyan yung mama mo. Mas kinakampihan niyo pa yan kaysa sa akin, Dad. Nag-usap na kami. At nilinaw niya na sa akin na wala nga silang relasyon ng dati niyang kinakasama. Kaya wag mo na lang masyadong bigyan ng kulay yung nakita mo. Wag mo sirain yung pagsasama namin ng mama mo. Ako pa talaga yung sumisira sa pagsasama nyo. Concern lang naman ako sa inyo. Ganyan din yung nangyari sa inyo nun kay Normalin, di ba? Hindi rin kayo nakinig sa akin tapos sa huli, iniwan din kayo at pinagnakawan pa niya kayo. Huwag mo ako kinukumpara sa babae na yon. Magkaiba kami. Para sa akin, pareho lang kayong malandi at manggagamit. Bakit niyo po ako sinampal, Dad? Tigilan mo na kasi ang pagsasabi na kung ano-ano sa mama mo. Hindi ko po siya mama. At kahit kailan walang sino man ang papalit sa mami ko. Hindi ako katulad nyo na gano'n na lang kadaling kinalimutan si mami at ipinagpalit pa sa hindi lang isa, kundi dalawang babae. Galit ako sa inyo, Dad. Galit ako sa inyo. Ayoko na kayo makita. Ayoko na kayo makasama. Saan ka pupunta, Roxanne? Bumalik ka rito! Hayaan mo na siya. Matanda na yung anak mo. Huwag mo nang binibaby. Kaya lalong lumalaki ulo Pero anak ko pa rin si Roxanne. At mag-aalala lang ako lalo kung hindi ko alam kung saan siya pupunta. Sinabi ko na matanda na si Roxanne. Siguradong hindi naman siya gagawa ng ikapapahamak niya. Kaya hayaan mo na lang muna yung anak mo. Mabuti pa, pagtitimpla na lang kita ng kape. Halika, doon tayo sa kusina. Ang akala ko, Papa Dudut, ay makikita na ni Daddy ang halaga ko bilang anak niya. Akala ko sa wakas ay kakampihan na niya ako laban sa mga mapang-abuso kong madrasta. Pero nagkamali na naman ako. Kasi kahit sa pagkakataong yon ay pinaramdam niya na hindi niya ako mahal. Kaya naman napuno na ako at sinabi ko sa kanya na galit ako sa kanya. Kita ko ang gulat at lungkot sa reaksyon ng kanyang mga mata pero wala na akong pakialam. Ang tagal kong kinimkim yung galit na yon sa loob ko dahil mahal ko siya at nirerespeto ko bilang tatay ko pero pagod na ako, Papa Dudut. Doon ako nagdesisyon na umalis sa amin sa lalong madaling panahon. Hindi ko lang sinabi sa daddy ko pero nag-apply na ako ng trabaho sa Maynila para pag natanggap ako ay makakalipat na ako. At mabuti na lang dahil pagkalipas ng 1 linggo ay nag-email sa akin
ang kumpanyang inaplayan ko. Walang-wala ako ng mga panahon na yon dahil kaka-resign ko lang din sa trabaho pero desidido na akong umalis sa amin. Kaya kinausap ko ang tiyahin ko sa Maynila at nagpatuloy sa akin noon kung pwede niya akong tulungan. Hindi ako nakarinig ng kahit na ano sa kanya bukod sa pagsang-ayon niyang pamasahian ako at bigyan ng pocket money papunta sa Maynila. Noong araw ng alis ko, doon ko lang sinabi sa daddy ko ang plano ko kaya sinubukan niya pa akong pigilan pero hindi ko siya pinakinggan, Papa Dudut. Nagbingi-bingihan ako sa pagmamakaawa niya na huwag ko siyang iwanan at tuluyan ng umalis. Pagdating sa Maynila, kina tita muna ako tumuloy. Hindi nagtagal ay nagsimula na ang panibago kong career bilang tagaluto sa isang hotel. Masaya ako sa ginawa ko at nakakalimutan ko rin ang problemang dinadala ko. Nagpapadala pa rin naman ako ng pera sa daddy ko dahil hindi ko naman siya matitiis. Pero hindi ko na siya kinakausap ng madalas kasi ayoko na siyang mamis. Wala na kasi akong tiwala sa kanya. Bukod doon ay hindi na rin ako papa's girl. Kaya ko nang itaguyod ang sarili ko nang hindi siya kasama. Lalo pat siya ang rason ng kauna-unahang heartbreak ko. Kahit sinong anak na babae na malapit sa tatay nila ay maiintindihan ang pinanggagalingan ko. Lumipas ang 2 taon. Nalaman kong naaksidente si daddy sa construction site na pinapasukan niya at pinagtatrabahuhan. Nabalian siya ng buto sa binti at kinailangan na sementohin yon. Nalaman ko lang sa mga tiyuhin ko nang ibalita nila yon sa akin. Kaya nga naawa ko ng husto sa tatay ko at agad ko siyang kinontak. Doon ko rin nalaman na pagkatapos niya palang maaksidente ay iniwan na rin siya ni Marina para makipagbalikan sa tatay ng mga anak nito matapos siyang pirahan at gamitin. Kaya agad akong umuwi sa Occidental Mindoro para puntahan siya at bisitahin, Papa Dudut. Dad, kain na po kayo. Ako po nagluto niyang paborito niyong sinaing na tulingan. Talaga? Mukhang masarap na ka. Salamat. Kakain ako mamaya pero pwede ba kitang kausapin muna? Sige po, tungkol saan po? Tungkol sa mga bagay na ginawa ko sa'yo simula nang mamatay ang mami mo. Pasensya ka na talaga. Saan po? Kasi naging masamang daddy ako sa'yo. Kinalimutan kita dahil mas inuna kong intindihin ang sarili ko. Akala ko kasi tama yung mga desisyon ko nung araw. Lalo na nung nagkaroon ako ng kinakasama. Pero hindi pala. Kasi lalo lang nila ako inilayo sa'yo. Tungkol po sa bagay na yan. Sige lang. Sabihin mo lang yung mga gusto mong sabihin sa akin. Tatanggapin ko kahit na ano. Kasi alam kong malaki talaga ang kasalanan ko. Aaminin ko na malaki ang tampo ko sa inyo. Dahil hindi kayo nakinig sa akin nung sinabihan ko na kayo na niloloko lang kayo. Ewan ko ba? Anak nyo ko pero hindi kayo naniwala sa akin. Tapos ngayon pareho na nila kayong iniwan kasi napakinabangan na nila kayo. Sa totoo lang, Dad, malaki po yung galit ko. Pero hindi na sa inyo kundi sa nangyari. Narealize ko kasi na kahit anong gawin ko, tatay ko pa rin kayo. At sa loob ng 2 taon na hindi tayo magkasama, natutunan ko na kayong patawarin sa mga dasal ko, Dad. Salamat, anak. Malaki yung pagkukulang ko sa'yo bilang tatay mo pero nagpapasalamat ako kasi hindi ko pa rin ako tinakwil. Nagalit ka sa akin pero pinatawad mo pa rin ako. Kayo na lang po kasi ang magulang na meron ako Nawala na nga sa akin si Mami pati ba naman kayo. Sabi nga sa akin ni Tita, hintayin ko na lang daw po yung araw na ma-realize nyo yung mga pagkakamali nyo. Hindi ko naman nakalain na sa ganitong bagay yun mangyayari. Nakakalungkot tsaka masakit. Mabuti na lang hindi pa rin kayo nawala sa akin kasi mas hindi ko po yun kakayanin, Dad. Gabi-gabi ako nagdarasal na sana hindi ako mamatay ng maaga. Kasi gusto ko pang humingi ng tawad sa'yo ng personal, anak. Pinapatawad ko na po kayo. Kaya wag na po muna kayong mamamatay. Gusto ko pa pong bumawi sa inyo, Dad. Gusto ko pa po kayo makasama ng matagal.
Gusto ko pa rin naman ikaw makasama ng matagal, anak. Pero nahihiya ako sa'yo eh. Ayoko maging kargo mo ako lalo na't baldado na ako at walang silbi. Hindi totoo yan, Dad. Tsaka mas mapapanatag ako kung ako mismo ang mag-aalaga sa inyo. Kaya nga kung gusto nyo, sumama na lang kayo sa akin sa Maynila para lagi ko kayong nababantayan pag wala akong trabaho. Saan naman tayo titira? Sa tiyahin mo? Hindi na po ako nakatira kina tita. May inuupahan na po akong maliit na apartment. Pwede po kayo magstay doon para magpagaling. Para may kasama na rin ako. Kaya lang sa lagay kong to, parang hindi ko pa kayang bumiyahe ng malayo. Saka baka manibago ako sa Maynila pagdating ko dun. Alam mo namang masanay ako rito sa Mindoro. Nanibago rin po ako pagdating ko doon. Pero nakapag-adjust naman ako, Dad. Pero kung gusto nyo, magpagaling na lang muna kayo dito. Papakiusapan ko na lang po si Tito tsaka yung pinsan ko na tingnan-tingnan kayo kapag umalis na ako. Aabutan ko na lang po sila. Tapos kapag magaling na kayo at nakapag-desisyon na, pwede na kayong lumuwas sa Maynila kasama ako. Ay, mahal ko po tong Mindoro kasi dito ako pinanganak eh. Tsaka dito ako lumaki. Dito rin nakalibing si Mami. Pero sa Maynila na po ang buhay ko. Doon ko na po gusto magsimula ng bagong buhay. Kaya sana, Dad, samahan niyo na po ako doon. Marami po akong plano at kasama na po kayo sa mga plano ko. Salamat, anak. Umasa ka na, pag-iisipan ko. Pero pipilitin ko munang gumaling. Para naman hindi ka masyado mag-alala sa akin. Salamat talaga kasi umuwi ka rito sa atin. Mahal ko po kayo, Dad, at hindi ko po kayo kayang tiisin. Mahal din kita, anak. Mahal na mahal. Mahal na mahal ko ang daddy ko at kahit na anong mangyari, siya pa rin ang tatay ko. At kahit na marami kaming hindi pagkakaunawaan sa nakaraan ay pilit ko yung sinasantabi para makapagsimula ng panibagong buhay. Masarap at magaan sa dibdib ang magpatawad lalo na kung magulang natin yon. Kaya naman hindi ko pinagsisihan na pinabalik ko sa buhay ko ang daddy ko, Papa Dudut. At alam ko rin na masaya si Mommy at proud siya sa akin dahil nalagpasan ko ang mga pagsubok na pinagdaanan ko. Hindi nagtagal ay gumaling po ang bali sa binti ni Daddy at nang sumunod na taon ay lumuwas na siya sa Maynila. Kasama ko siyang tumira sa apartment na nirerentahan ko. Sakto na may bakanting tindahan din sa unang palapag nito na pwede ring rentahan kaya naman kinausap ko ang tatay ko kung gusto niyang magtinda doon para may libangan siya. Sumang-ayon naman siya pero noong sumunod na taon pansamantala yung nahinto dahil nga po sa nagpandemic. Doon ko mas natutuhang pahalagahan ang mga sandali na kasama ko ang tatay ko dahil walang kasiguraduhan ang buhay. Mas lalo kaming naging close ni Daddy, Papa Dudut. Sa kasalukuyan ay kasal na ako sa husband ko at may isa na akong anak. Pero kasama namin si Daddy sa bago naming bahay. Siya nag-aalaga sa anak namin habang nasa trabaho kami ni Mister. Malaking bagay po ang tulong na yun ni Daddy sa amin dahil may naiiwan kami ng aming anak. At very thankful naman kami sa kalakasang patuloy na pinagkakaloob sa akin at sa aking tatay, Papa Dudut. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ko sa Barangay Love Stories. Sana po ay kinapulutan po ito ng aral at ng inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa inyong istasyon and more power po po, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay Roxanne. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.